Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ni Tony Tolitz. Taong 1977, Tigaon, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Tolitz sa sentro ng baryo. Kasalukuyan silang tindero ng mga karne ng baboy sa merkado na kung saan ang negosyong yon ang nagtaguyod sa lahat ng pangangailangan ng kanyang pamilya. Bilang padre de pamilya, responsibilidad niyang pasundin ang kanyang mga supling sa daang inaakala niyang tama. Pinalaki niya yung relihiyoso nang sa gayoy hindi ito madaling maimpluwensyahan ng mga masasamang gawa. Ang kanyang asawa naman, palaging nakaabang sa kanilang mga anak nang sa gayoy kapag abala siya sa tindahan, hindi ito makakagawa ng anumang kalokohan. Masyado silang protektado sa kanilang mga anak na kahit 2 dalaga na ang mga ito, hindi pa rin nila yon hinahayaan na magpasya nang hindi nagbibigay paalam. Dahil sa masyadong mahigpit noon sila Tolitz, kung kaya't may mga pagkakataong napipilitang sumagot sa kanilang desisyon ang mga anak nila. Sa loob ng 2 taon, naging maayos ang pamamalakad ni Tolitz sa kanilang pamilya. Kasalukuyan na ding sekundarya ang 2 nilang anak na nag-aaral sa pampublikong paaralan. Tiwala naman siya sa paaralang yun kahit papaano, gawa ng doon siya nagtapos ng sekundarya. Akala ni Tolitz magtutuloy-tuloy na ang sitwasyon ng kanilang pamilya noon, subalit dumating ang panahon na naganap ang mga pangyayaring hindi niya inaasahan. Pagtungtong ng buwan ng Nobyembre, Biyernes noon, habang nagbabantay siya ng kanilang tindahan, nasipat niya ang kamag-aral ng kanyang panganay na anak na nagmamadaling tumatakbo patungo sa kanya. Noong una, akala niya may pinapakuha lamang ang anak niya pero nang makita niya ang nag-aalalang pagmumukha ng kaklase nito, doon na siya nagtaka. Paglapit ng binata sa kanya, agad naman niya yung tinanong ng, "Di ba ikaw ang kaklase ng anak ko? Bakit ka nandito? Wala na ba kayong pasok?" Nang marinig ito ng lalaki, halos hindi naman yun mapakali na para bang meron itong nais ilahad sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, napaluha na lamang ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Yung anak niyo ho, nasa kritikal na kondisyon. Nabagok ang ulo niya habang naglalaro sila kanina. Pumunta na lang ho kayo sa ospital na malapit dito. Naroon siya." Dahil sa sinabi nito, bigla namang nandilim ang paningin ni Tolitz. Hindi niya alam noon ang kanyang gagawin sa kadahilan ng labis siyang nabigla sa mga katagang kanyang narinig. Kahit walang bantay noon ang kanilang tindahan, agad niya yung iniwan para tumungo sa ospital na kinaroroonan ng kanyang anak. Pagdating niya roon, bumungad sa kanya ang kanyang 2 anak na panayang pag-iyak. Nang masipat siya nito, dali-dali naman yung yumakap habang patuloy na nanginginig. Maya-maya pa, lumabas na nga ang doktor sa loob para magbigay ng ulat. Ayon dito, hindi na nila naisalba ang kanyang anak, gawa ng kumalat ang dugo sa utak nito. Wala na din yung hininga noong dalhin yon sa ospital, kung kaya't malabo na yung makaligtas. Nang marinig ni Tolitz ang sinabi ng doktor, napaupo na lamang siya sa sahig habang nag-iisip ng malalim. Ilang oras lamang noon ang lumipas, umuwi na siya sa kanila kasama ang bangkay ng kanyang anak. Ang asawa niya noon halos mamatay-matay na sa kakaiyak dahil hindi nila inaasahan ang ganoong kaganapan. Marami ding nakilamay sa kanila pero ni isa sa mga ito hindi niya kinausap.
ilang araw pa ang lumipas, nagpatuloy pa ring tulala itong si Tolits. Animoy lahat ng bagay na palagi niyang ginagawa, nawala na siya ng gana. Ni pagkain, hindi niya ginagawa, ultimo pag-inom ng tubig. Nababahala naman noon sa kanya ang kanyang asawa, gawa ng alam nito kung gaano kahirap ang pinagdadaanan niya. Upang hindi na sila mas lalo pang masaktan, nagpasya silang mag-asawa na 5 araw lamang ang lamay ng kanilang anak. Ginawa nila yon para naman kahit papaano malagay na sa tahimik ang kaluluwa nito. Si Tolits noon medyo nakakabawi-bawi na dahil kahit papaano nakakausap na siya ng kanyang asawa. Makalipas lamang ang 1 buwan magmula noong nawala ang kanilang panganay, doon na dahan-dahang nagbago ang kanilang mga buhay. Unti-unti nang nalugi ang kanilang negosyo dahil palagi na lamang nakatunganga itong si Tolits. Madalas na din silang mag-away ng kanyang asawa dahil pakiramdam nito nagpapabaya na siya. Hindi na din maatim ng kanyang asawa ang araw-araw na malungkot niyang pagmumuka na parabang wala na sa isip nito ang magkaroon ng simpleng kaligayahan kahit papaano. Tolits, hanggang kailan mo balak gawin ang bagay na yan? Tanggapin mo na, wala na ang anak mo. Maaaring nauna siya pero darating din ang panahon na makikita natin siya. Nandito pa naman kami. Hindi pa ba sapat kaming mag-ina mo para magkaroon ka ng lakas? Tanong ng kanyang asawa. Nang marinig niya ang sinabi nito, pinili na lamang niyang maglakad papalayo habang nananatiling walang imik. Ang kanyang asawa naman noon, napaupo na lamang sa tabi ng kanilang bahay habang patuloy na umiiyak. Sa pagsapit ng pista sa kanilang lugar, wala pa ring patid ang ginagawang pagmumukmuk ni Tolits. Bagaman marami ang mapaglilibangan, minabuti niyang manatili sa loob ng kanyang tindahan. Pakiramdam niya, lugmok na talaga siya na halos wala na siyang kakayahan pang bumangon. Naaawa na din siya sa kanyang asawa pero hindi yun sapat para manumbalik ang dati niyang lakas at sigla. Sa pagsapit ng panghuling araw ng pista, merong bumisita sa tindahan nilang isang matanda. Nakasuot yon ng pangmagsasakang kasuotan kung kaya't hindi inakala ni Tolits na merong kakaiba doon. Pagsilay sa kanya ng matanda, bigla naman yung ngumisi kahit nangingitim at naninilaw na ang mga ngipin nito. Bakit ka malungkot, iho? Ano ang iyong problema? Tanong ng matanda sa kanya habang nakatunganga sa harapan ng kanilang tindahan. Nang marinig niya ang sinabi nito, pinilit naman niya yung itaboy papalayo. Pero hindi nito sinusunod ang kanyang nais. Ang ginawa noon ng matanda, mas lalo pa siyang kinausap upang magawa nitong malaman ang pinagmulan ng kanyang kalungkutan. Sa pagpapatuloy ng pagsasalita nito sa kanya, bigla naman siya doong napatitig nang marinig niya yung magwika ng, Alam ko na. Ikaw yung namatayan ng dalagitang anak dito, hindi ba? Masaklap nga talaga ang nangyari sa batang yun. Kahit ako man, hindi ko mapigilang maawa roon. Sabihin mo, gusto mo ba siyang makita? Dahil sa sinabi nito, bigla namang napatayo noon si Tolits na parabang hindi makapaniwala sa mga bagay na inilalahad ng matanda. Ang pakiramdam niya noon, pinaghalong galit at tuwa sa kadahilan ng hindi niya alam kung nakikipaglaro lang ba ito sa kanya o totoo ang sinasabi nito. Animoy magmula noong narinig niya ang mga katagang binitawan ng matanda
nagkaroon siya ng lakas para man lang makausap ang namayapa niyang anak. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na inilahad ng matanda sa kanya kung ano ang kinakailangan niyang gawin upang makausap ang anak niya. Nagtapat din itong isa yung dalubhasang espiritista na kayang tumawag ng iba't ibang uri ng mga kaluluwa na matagal nang namaalam. Ikaw talaga ang pinunta ko rito, Tolits. Matagal ko nang nabalitaan ang tungkol sa pagkamatay ng anak mo. Nais kitang tulungan para man lang kahit papaano gumaan ang iyong pakiramdam. Pero para maisakatuparan natin ang nais mo, kinakailangan mong magsakripisyo. Handa ka bang gawin ang lahat ng bagay na nais ko? Seryosong wika ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya yung pinapasok sa kanilang tindahan para doon ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Lahat ng sinabi sa kanya ng matanda, hindi niya yun tinutulan dahil para sa kanya, mas importante na makausap niya ang namatay niyang anak. Kahit ilang segundo lang ayon kay Tolits, napakalaking bagay na nito. Ipinangako niya din sa matanda na kapag nakausap na niya ang kanyang anak, pipilitin niyang ibalik sa dati ang kanyang pamilya. Dahil sa ramdam ng matandang hindi siya nagdadalawang isip na sumang-ayon, kung kaya't nagpa siya yung isagawa agad ang ritual pagsapit ng kabilugan ng buwan. Bago nito lisanin ang kanyang tindahan, nagbigay yon ng babala na kinakailangan niyang huwag sabihin sa kahit kanino ang plano nila. Hanggat maaari, mas mainam na walang makakaalam para magawa nila yun ng matiwasay. Sa pag-alis ng matanda, agad namang tiningnan ni Tolits ang kalendaryo. Nang masipat niyang sasapit ang kabilugan ng buwan sa 3 araw matapos ang araw na yon, halos mapahiyaw naman siya dahil sa tuwa. Sa loob ng 3 araw, hindi nagpakita sa kanya ang matanda na parabang abalang-abala yon sa paghahanda. Pagtungtong ng araw ng kanilang pagkikita, minabuti niyang manatili sa kanilang tindahan mula umaga hanggang hapon. Walang sawa niya kasi noong binabantayan ang pagdating ng matanda para magawa na nila ang ritual sa pagtatawag ng kaluluwa. Subalit sumapit na lamang ang 6:00, hindi pa yon nagpakita. Akala ni Tolits na kalimutan na ng matanda ang gagawin nila, kung kaya't nagpasya siyang umuwi na lamang ng nanghihina. Habang nagsasarado siya ng tindahan, bigla naman siyang natigilan nang marinig niyang magwika ang matanda sa kanyang likuran. Oh, saan ka pupunta? Akala ko ba hinihintay mo ko? Dahil sa sinabi nito, agad naman siya doong napalingon ng hindi umiimik. Pagkarinig pa lang kasi niya ng tinig ng matanda, halos humiyaw na sa tuwa ang kanyang damdamin. Sa pagtitigan nilang dalawa, agad naman siyang inabisuhan ng matanda ukol sa lugar na pupuntahan nila. Ayon dito, na para maisakatuparan nila ang pagtatawag ng espiritu ng kanyang anak, kinakailangan nilang gawin ng ritual sa liblib na lugar. Dagdag pa ng matanda, wala na siyang dapat pang ipag-alala sa kadahilanang kanina pa nito nagawa ang ritual na para sa kanya. Ang kinakailangang gawin noon ni Tolits, sumama doon para maisakatuparan na ang kanyang nais. Sa pagbagtas nila ng daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa kahihinatnan ng ritual. Huwag kang mag-alala, Tolits. Marami nang sumailalim sa ritual na ito. Ligtas ka rito. Mamaya makikita mo. Totoo ang sinasabi ko. Salamat naman ho kung ganun. Alam niyo, Tatang, 3 araw na akong hindi nakatulog dahil sa paghihintay ng araw na ito. Ngayong nandito na tayo,
Wala nang atrasan to. Sagot naman niya sa matanda. Nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman ito dahil sa kanyang sinabi. Para kasing isang bata noon si Tolits na animoy hindi makapaghintay hanggat hindi nakukuha ang kanyang gusto. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang kakahuyan kung saan nadapo sila sa isang liblib na lugar na merong isang matandang puno ng akasya. Napakadilim sa lugar na yon na halos wala kang maaaninag kundi ang mga punong malapit lamang sa iyong kinatatayuan. Habang binabagtas nila ang daan papasok, walang patid naman ang pagbibigay abiso ng matanda sa kanya na kahit anong mangyari huwag siyang bibitaw sa damit nito. Sa pagdating nila sa lugar malapit sa may akasya, bigla namang nakarinig ng mga kakaibang bulong itong si Tolits sa kanyang tenga. May mga tumatawa, pilit kumakausap sa kanya, tumatakbo na parabang naglalaro at kung ano-ano pa ang mga kakaibang pagpaparamdam sa paligid. Dala ng kanyang kuryosidad, buong tapang siyang nagmasid sa buong paligid upang masilayan ang mga nilalang na pinagmumulan ng kakaibang tunog. Pagsilay niya sa tabi ng mga puno, doon niya nasipat ang napakaraming mga itim na kaluluwa na nagmamasid sa kanila. Ang iilan sa mga ito ay mga pugot na ulo at mga paring naglalakad na merong mga nakasinding kandila sa kanilang mga balikat. Dahil sa nakita noon ni Tolits, agad naman siyang napahawak ng mahigpit sa balikat ng matanda. Halos manginig na noon ang kanyang buong katawan at halos takot na siyang imulat ang kanyang mga mata. Sabi ko sa iyo, diretso lang ang tingin. Hindi ko nakasalanan kung tinakot ka ng mga yan. Huwag kang mag-alala, Tolits. Malapit mo nang makita ang iyong anak. Wika ng matanda. Sa pagdating nila sa puno ng akasya, agad naman siya nitong pinahiga sa dalawang magkakadikit nitong ugat para umpisahan na ang ritual. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, pinapikit siya nito at sinabihang huwag imumulat ang kanyang mga mata hanggat hindi niya pa nakikita ang anak niya sa kanyang pangitain. Dahil sa wala namang kaide-ideya noon si Tolits, kung kaya't hindi na siya nag-alinlangan pang sundin ang nais ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga niya nasipat ang kanyang anak sa kanyang pangitain na naglalaro sa napakalawak na hardin. Paglapit niya rito, mangiyak-ngiyak naman siyang kinausap nito pero nakapagtatakang hindi yun sumasagot. Ang tanging ginagawa lamang ng kanyang anak, maglaro ng maglaro na parabang napakasaya na nito sa lugar na kanyang kinaroroonan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman siyang napasilay sa unahang bahagi ng kanyang anak nang makita niya ang isang maitim na ulap na dahan-dahang nilalabasan ng mga itim na paa ng isang nilalang. Paglitaw ng wangis nito sa harapan nila, bigla naman itong dinakma ang kanyang anak at dali-daling dinala sa itim na ulap. Sa isang iglap, nawala yun sa kanyang harapan na siya namang naging sanihi upang manumbalik sa kanyang katawang lupa ang kanyang wisyo. Pagmulat ng kanyang mga mata, doon bumungad sa kanya ang matandang namumula ang mga mata at napakaraming balahibo sa pagmumuka. Pagsipat niya sa kamay nito, doon niya nasipat ang kulay puting usok na maaaring kaluluwa ng kanyang anak. Maya-maya pa, bigla naman yung tumalon papalayo habang tangan-tangan ang puting usok. Nang medyo magkaroon na sila ng sapat na distansya ng nilalang, harap-harapan itong kinain ng usok na yon habang patuloy na umaangil. Nang maisagawa na ng matanda ang kanyang nais, bumalik ito sa kanyang anyo
na halos magmukhang bata na ang pangangatawan. Sa paglapit nito sa kanya, nanlilisik naman ang mga mata nitong nakatitig habang nagwiwika ng, "Salamat, Tolits. Dinugtungan mo ang buhay ko. Umuwi ka na. Wala ka ng silbi sa akin." Matapos nitong makapagwika, sinapak siya nito ng 3 beses bago tinadyakan papalayo sa puno ng akasya. Pagtayo niya sa kanyang kinabagsakan, agad naman siyang hinabol ng mga itim na kaluluwa na naninirahan sa buong paligid. Dahil sa ginawa ng mga nilalang na yon, wala na siyang nagawa kundi ang kumaripas ng takbo pabalik sa baryo. Halos na kaya niya noong takbuhin ito sa loob lamang ng 4 na minuto dahil sa labis na takot. Huli na din ng mapag-alaman ni Tolits na marami na palang sugat ang kanyang paa, gawa ng nakayapak lamang siya noong binabagtas niya ang kakahuyan at talahiban. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, halos naligo na noon ng dugo ang kanyang paa. Pagbukas ng kanyang asawa sa pinto, agad naman siya nitong inalalayan habang paulit-ulit na tinatanong. Kitang-kita kasi nito ang pamumutla ng kanyang muka, indikasyon na marami ng dugong nawala sa kanya. Dahil sa wala naman itong alam pagdating sa medisina, kung kaya't noong gabi ding yon, nagpasya silang tumungo sa albularyo. Awa naman ng Diyos, nadatna nilang gising pa ito dahil sa nasa kasagsagan pa yon ng pagrorosaryo. Nang masipat nito si Tolits na nag-aagaw buhay, agad naman itong tinakpan pansamantala ang kanyang mga sugat gamit-gamit ang mga halamang gamot na merong halong buhay na salita. Sa pagpapatuloy ng panggagamot ng albularyo, napag-alaman nitong biktima si Tolits ng isang nilalang na kumakain ng kaluluwa. Ang ginawang basihan noon ng manggagamot ang mga marka ng kamay nito sa kanyang balikat at bisig. Bagaman hindi makapaniwala ang albularyo sa kanyang natuklasan, nasisiguro niyang hindi siya nagkakamali sa nilalang na umatake dito. Ayon sa albularyo, ang mga ganoong uri ng nilalang ay merong kahalintulad sa mga balbal. Yun nga lang, ang karaniwan nilang pagkain ay mga kaluluwa ng yumaong namatay nang hindi pa nito mga oras. Madali nilang natutunto ng mga mahal sa buhay ng namatay dahil sa presensya nitong nagagawa nilang malanghap na nasa hangin. Kapag nakita na nila ang kinaroroonan ng biktima, magpapanggap sila doong isang kaibigan, manggagamot, ermitanyo, antingero at kung ano-ano pa na angkop sa pangangailangan ng pamilya ng biktima. Dagdag pa ng albularyo, ang tanging paraan lamang para makakain ang nilalang na yon ng kaluluwa ay sa pamamagitan ng memorya ng mga taong malapit sa yumao. Kapag nakuha na nila ang loob nito, gagawa at gagawa sila ng paraan para maisakatuparan ang kanilang gusto. Ayon pa sa albularyo na, kahit hindi pumapatay ng tao ang mga nilalang na yon, malaking perwisyo ito para sa mga kaluluwa ng namatay. Kapag nakain na kasi ito ng nilalang, kailan may wala na silang kakayahan pang tumungo sa langit. Ang kanilang kaluluwa magiging kadikit na ng nilalang na yon, kung kaya't kahit saan man ito magpunta, kasakasama sila. Naniniwala din ang albularyo na yun din ang sikreto ng mga nilalang kung bakit karamihan sa kanilang lahi umaabot ng 300 taon sa mundong ibabaw. Nang marinig ito ni Tolits, animoy biglang pinanghinaan ang kanyang buong katawan. Pakiramdam niya, binagsakan siya ng langit at lupa dahil sa mga bagay na kanyang nalaman. Pagsilay ng albularyo sa kanyang tulala na naman, agad naman yung gumawa ng paraan para hindi na niya muli pang maranasan ang pait ng mawala ng mahal sa buhay. Tolits, huwag kang mag-alala.
Susubukan ko siyang bawiin. Sa mga susunod na araw babalitaan kita. Meron pang bakas ng kaluluwa ang anak mo sa iyo. Kung kaya't may posibilidad pang makuha mo siya sa demonyong tumangay dito. Manalig ka, Tolits. Mas malakas ng dihamak ang kapangyarihan ng Diyos kumpara sa mga demonyo. Wika ng albularyo. Sa pagsapit ng umaga, wala nang nagawa ang albularyo kundi ang magsinungaling kay Tolits pansamantala. May abiso naman ito ng kanyang asawa, kaya kahit papaano hindi ito naging mahirap para sa matanda. Si Tolits naman noon, pinilit na magbagong buhay, alang-alang sa kanyang anak. Medyo naliliwanagan na din kasi ang madilim niyang kaisipan, gawa ng napag-isip-isip niya na hanggat may buhay may pag-asa. Kahit lugi na noon ang kanilang negosyo, pinilit niyang muling magsimula para palaguin ito. Naging kaagapay naman niya noon sa hirap ang kanyang mga kaibigan, kaya na may hindi naging mahirap para sa kanya na ibalik ang kanyang mumunting tindahan. Taon pa ang lumipas, natanggap na ni Tolits ang pagkawala ng kanyang anak. Naging maingat na din siya sa mga taong lumalapit sa kanya, lalo pa kung hindi niya kakilala. Pero alam niyo ba, na hanggang kamatayan nitong si Tolits, dala-dala niya ang kanyang istorya at noong minsan siyang ginamit sa proseso ng pagdugtong sa buhay ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Aswang na kumakain ng kaluluwa. Di ba to kakarma? Kasi alam ko may kwento na tayong ganito eh. Pero parang anino ata ang kinakain ng mga kakarma. Tsaka hindi sila ganito yung klase, di ba? Yung mga nagpapanggap. Parang rektahan sila kapag kumain ng mga anino eh, no? Ano kayang lahi to? Parang walang binanggit eh, no? Hindi rin binanggit ng albularyo eh. Pero, ang sabi naman niya, kaya niyang bawiin yung kaluluwa ng anak ni Tolits. Pero, napaka-misteryoso ng nilalang na to. Tsaka parang ang hirap kalaban nito, di ba? Kasi paano mo papatayin to? Kung kaya magpanggap, paano kunyari? Tatay mo nagpanggap na aswang, di mo alam, di ba? Tas ending, unti-unti ka na palang nilalason sa utak mo. Tapos wala ka magagawa sa mangyayari kasi talagang merong makakain to na kaluluwa sa isa sa mga miyembro ng pamilya mo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.